Good morning po, good morning. Happy Sunday everyone. Yan, linggo po ngayon dito sa amin. 11:10 po ng umaga. Yan. Welcome back to my channel again. Ang inyong makakul po, si Oragon ng Saskatchewan, Canada po. Ayan. Yan guys, kita nyo po yung nasa likuran ko. Yan po yung water tank ng city namin dito sa Estevan, Saskatchewan. Yan, napakalaki po niyan. Yan, ganda pong tingnan. Isa po yan sa nagbibigay attraction dito sa aming city, dito sa aming lugar, dito sa Estevan. Yan, makikita nyo po yan. Kukuhanan po natin ng kaunting video yan. Napakalaki pong water tank, tangke po ng city yan. Yan. Natutuwa po ako tuwing nakikita ko yan, napapadaan ako dito, may flag ng Canada at saka yan po yung Estevan tangke. Ayan, may tower sa taas. Ayan. At sa baba po niyan may playground. Pag summer time po, isa ito sa paboritong puntahan ng aking anak. Dito sila nagpe-play. Ayan, yung anak ko dito. Ayan. Ito po yung playground dito. Ayan. Yung isa na nagbibigay ng attraction sa lugar namin ng City of Estevan. Yan po. Ayan. Ganda po ng panahon ngayon, -7 lang. Ayan. Ayan naman, Power Dodge Curling Century. Ayan, dyan po yung laruan ng curling. Ayan. Ayan. Minsan po may mga naglalaro dyan at dito rin po ginaganap yung game pag may mga tournament. Ayan, ng curling. Ayan. Nakakamiss ang summer dahil ito maganda pong mag-play dito yung mga bata pag summer. Ayan. So yan lang po muna guys.